What's up guys? Today is Saturday. Wala kaming trabaho sa factory ngayon. So, nag-offer yung sadyang nim namin o boss namin kung gusto namin mag part-time sa kanyang fish farm. Ito yung dati pa niyang project noon na matagal na rin. Mula inumpisahan nito hanggang matapos ay nandun kami tumutulong, pero ngayon lang ako makakapag-video guys at ipapakita ko sa inyo kung ano ang development ng kanyang fish farm ngayon. At saka dahil wala kaming trabaho ngayon, walang overtime sa factory dahil wala naman kaming trabaho, walang orders. Paano masabi? Ang gulo no, ang gulo. Napakagulo. Napakagulo. So ngayon, pumayag na lang din kami na pumunta doon dahil sayang din yun guys. Pera din yun. Oy, pera din yun. Kaysa naman nakahilata lang kami dito sa aming kisoksa o aming kwarto na maghapon, mag part-time na lang tayo doon. Total, sadyang din ko naman yon. Sila din ang may-ari ng factory na to. Pero sinasabi nila na sa iba na bawal mag-arrowbite, pero walang bawal pag pera ang pinag-uusapan. So tara na guys at ipapakita ko sa inyo kung ano yung fish farm na pinagawa ng boss namin. Wala na siyang mapanlagyan ng kanyang mga pera. Sana all. Pera, iba talaga pag medyo makapal. Ganito pala, makapal ang pera sa bulsa. So, tara na guys. See you there! Bale, gamit namin ngayon guys yung sasakyan ng factory namin na isa. Ito yung pinakamaliit na sasakyan. Ito rin yung kagandahan pag meron kang lisensya. Talagang pinapahiram na lang sa'yo. Kahit saan ka magpunta, mag-grocery ka, meron kang kukunin. So ayun, ito rin yung kagandahan na nakapagpalisensya ako rin sa South Korea. At kami ay magta-travel mula rito sa factory hanggang sa fish farm ng aming amo. Bale, siguro 30 to 35 minutes. Medyo malayo rin siya kasi nasa bundok yung kanyang fish farm. Ewan ko ba kung bakit doon niya napili na magpagawa ng fish farm sa gilid ng bundok. So kasama ko ngayon yung isang Indonesian. Bale, Indonesian lahat yung kasama ko rito, mag-isa akong Pilipino, pero okay lang naman, maayos naman silang kasama. At masaya rin silang kasama. Marunong din silang mag-English konti. Kaparehas ko din, bale buloktot mag-English. Pero kung sa samahan, wala naman akong masasabi sa kanila. Talagang mababait naman sila. Hindi naman nila ako tinuturing na porket ibang lahi ako yung bang ano ba yung ibig kong sabihin, yung pinagkakaisahan ba? Hindi nila ako pinagkakaisahan, parang brothers na rin ang turing sa akin. So andito na nga tayo guys sa fish farm ni boss. Ito yung mga ginawa namin dati mula sa paghuhukay. Nakita namin to noong simula nung hinukay. Lahat ng ginawa rito ay present kami. Lahat din ng kwan dito, yung mga bakod, kami lang din ang gumawa ng Indonesian. Bale, hindi kami marunong gumawa ng bakod, kaso yun, ginawa na lang namin kung ano yung alam namin, pero nagustuhan naman ng boss. Tsaka nung nagustuhan, binigyan pa kami ng bonus. So masaya lang din na kahit papaano natutuwa sila sa amin. Sana all. Kahit na kung titingnan mo hindi pantay-pantay yung pagkakatayo, pero okay lang din kasi sabi ng boss namin kung
kukuha daw sila ng Korean na gagawa ng bakod, mahal daw. Linoko ko naman na kwan na ibigay na lang sa amin yung kwan, kami na lang ang gagawa. So ayun, nag-experiment na lang kami. Sa haba nito, inabot kami ng ang kwan ng 4 Saturdays. Bale, 4 na Sabado na ginawa namin ito. Bale, 2 lang kaming bumanat nito. Tumutulong naman yung anak ng boss namin. Pero syempre, anak ng boss, hindi naman siya yung gaanong nagtatrabaho. Paano masabi? Mas madami yung utos kaysa sa pagtulong. Puro naman salita. Minsan nakakainis lang dahil salita siya ng salita, nasisira yung diskarte naming dalawa rito. Tama kayo. Ako naman eh. Kaya minsan kahit naiinis kami, tumatawa na lang kami. So ayan guys, ito na yung anak ng boss namin dumating. Ayan, nakapang farm din yung suot. Kaso, nakasapatos din ng puti, ano ba? Nagigil ka. Ito naman yung kasama kong Indonesian, nakaupo pa habang hindi pa oras ng trabaho. Yun naman yung sadyang nim namin, siya yung boss, pinaka-boss namin dito. Yun, siguro libangan lang niya itong fish farm na to. Lagi daw siyang nandito, nagpapakain lang ng mga isda. Yan lang daw yung ginagawa niya. Sana all. Siguro nababakot din sa bahay nila. Matagal-tagal din kami hindi nakapunta rito. At meron na nga silang gwardya, may mga aso na guys. It was at this moment that he knew. He fucked up. Run. I believe I can fly. Boy, binabangungot ka, gago. Tabangungot ka, boy. Eto, magsusuot ng suit yung kasama ko. Siya ay lulusong sa tubig. Bumara daw yung yung tubo sa ilalim. Kaya siya ang pupunta dahil siya ang mas matangkad sa akin. Pag ako ang lumusong dyan yung suit, walang kwenta. Siguradong papasok agad yung tubig sa akin. Kaya sabi ko siya na lang ang lumusong. Nagtuturuan na lang kami. It was at this moment that he knew. Oh no, oh no, oh no, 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 no. He fucked up. So ayun guys, tapos na yung trabaho namin. Hindi ako masyadong nakapag-video dahil nahiya din naman ako sa sadyang nim ko. Pero nagtrabaho kami mula 8 o'clock hanggang alas 2 ng hapon. Mabilis namang natapos dahil nagtanggal lang kami ng mga bara ng tubo sa ilalim para masuplayan ng maayos yung bawat fish pond niya. Kaya hindi naman masyadong pagod. Sana all. Kaya sa mga balak mag-Korea dyan ay yung trabaho rito, kailangan lang talagang magtiyaga. Huwag kayong mag-expect na madali rin ang trabaho rito. Meron din talagang kabigatan. Kung mapunta man kayo sa mga magagaan na trabaho, ay talagang well and good, para sa inyo talaga yon. Pero huwag mag-expect na ganun kadali ang trabaho rito. Kung hindi ka sanay na magtrabaho sa medyo mabibigat, ay talagang susuko ka. Ako din noong bago ako rito, parang gusto ko ring sumuko.
Basta lagi mo lang isipin pag nahirapan ka na ang daming mga kapwa nating Pilipino na gustong makarating dito sa Korea, pero pag pinalad ka na ay talagang tiyagain mo na. Dahil kung ikukumpara mo talaga yung sahod dito ay talaga namang malaki talaga yung sahod dito sa South Korea. Kaya ano man yung napasukan mong trabaho, pagtiyagaan mo habang tumatagal ay masasanay ka din. Habang ginagawa mo ng paulit-ulit araw-araw, pag nasasanay ka, parang pag tumagal wala na rin yun. Parang natural lang or normal lang na pagtatrabaho na. Kaya tiyaga-tiyaga lang, kailangan lang talaga ng tiyaga, at saka huwag na huwag kang makakalimot sa ating Panginoon. Yun ang pinaka-importante. Magdasal ka kung ikaw ay nahihirapan. So maraming salamat guys, at hanggang dito na lang. See you ulit.